na akong hinay po. Kung ano po yung nakikita ninyo dyan na sinabi ko po, tama po, nalagaan po ang ating kalusugan, sapagkat ang ating kalusugan ay siya po ay ating kayamanan. Ako? Kaya maganda at mainam po, no? Alagaan po natin ang ating kalusugan. Dahil pasensya na po, hindi po tayo makapagtutok kasi alam nyo naman, buhay-buhay dito wala tayo sa natin, sariling bayan. Kailangan pa rin mag-iingat po, ano, kasi hindi may iwasan na may mga taong mairita rin, ano po. Ayan po. So, ang buhay, ano sir, buha ka na ng kwan mo. Ang buhay ay napaka-importante po. Alagahan po natin. Kung kaya gaya namin ngayon, nandito po kami. Kumuha po kami ng maintenance po naming monthly po kaming nagme-maintenance. Ang kagandahan lang po ay maganda po naman yung outcome. Yung BP okay po. Minsan every 3 months, dahil may insurance naman po kami, ay nagpapalaboratory po kami. Maganda naman po naman yung resulta ng laboratory. Ay maganda po naman yung resulta ng laboratory. Kaya ito, para hindi naman kayo makan po, tingnan nyo po ito. Ayan po, para makita nyo naman, karoon kayo ng background po, no? Para hindi po boring yung live natin, kasi nandito po ako sa Jubil. Ayan po, mga po namin. Sa nagkakaedad kasi marami nang dapat pag-ingatan. Hindi na po pwede yung bara-bara na buhay po ba. Iwas na rin yung mga kinakain na maalat, yung matatamis, puyat, init ng ulo. Talagang iwas na yon. Babaan yung pride na natin kasi mahirap. Maganda rin yung nakapag-share lagi po tayo, yung marunong po tayong mag-share, hindi lang po naman sa blessing, yung mga especially yung mga words of God, ganyan, yung mga ating pananaw sa buhay, positibong pananaw. Yan po yung po natin. Magaganda nang i-share kapag tayo po ay nagkakaedad. Ang ganda po yan para maayos po. Tignan nyo naman po dito, nakita nyo po. Hindi ko masyado kasi may expose kasi nandito po kami sa Condem. Yung privacy rin po nila, kailangan din po naman dapat ano po, at least po kapag ka nakikita nyo naman yung view, di ba? Yeah, ano na? Nakuha na. Ano sabi ni Doc? Okay na? Anong baby nyo? 120. Okay. Nakita niya siguro na ako. Kaya mo na. Ako kwan man ng BP ko 130/80. Ako kasi naman po, no, pag-usapan po yung kalusugan kasi isa sa napapansin ko po sa sarili ko, ewan ko lang po sa inyo, pag nagugutom po ako, tumataas ang BP ko. Kasi siguro ang aking pagkaintindi, pag nagugutom ka, mas masyado kang nagtitiis, kaya tumataas. Kaya siguro pag nagugutom tayo, sa aking palagay, mag-iisip lang tayo ng nakaka-relax, yung medyo masaya, parte ng buhay natin. Kasi yun ang napapansin ko lagi. So, sa inyo, ano naman yung kwento ng buhay nyo po, ano? Mahirap po, hindi po kinakaya yung mga diet lang po kapag ang kasi realization, pagka nasa edad 40 pataas ka, yung hardening of the arteries, nangyayari talaga yan because of the everyday metabolism ng ating katawan. Hindi po ako doktor, pero pagbasa-basa naman po ako. Yung sa metabolism po ng ating katawan, yung the process of food into nutrients, yan po, ano po, pagka sinupply po sa ating katawan, nagbomba yung puso, dadaan sa cardiovascular natin. Cardiovascular yung puso, yan, left and right ventricles, nandyan na po yung arteries, yung vein natin sa mga capillaries, yan po, dumadaan, lumalagos yung mga dugo natin.
Eh yung mga dugo po natin, marami pong composition yan eh, di ba? At ganun po, kaya minsan dahil sa nagagamit na ng nagagamit, nag-harden na po yung kuwan natin, arteries natin. Kasi yung sa wall niya, sa wall, sa loob, kumbaga umiinom ka ng yung may straw, ayan, yun yung ugat mo, tignan mo. Kapag ka laging ginagamit yan, inom ng inom, di ba may tinatawag na oxidation, nag-o-oxide ba yung kuwan natin. Kaya minsan electrolyte, sabi nga sabi nga ng mga nurse minsan, yun po, totoo po yun, yung naghahalo-halo na po, mayroong tubig, mayroong kang nakain na kolesterol, mayroong mga matamis na substance, tapos nag-oxides, plus mo pa yung red blood and white red corpuscles, yung sa mga hemoglobin. Kaya posible yun, tama, exactly yung sinasabi nila na the hardening of the arteries. Kahit pa maingat tayo. Kaya lamang yung mga kumakain, calories in, calories out, lamang yon. Ano ibig sabihin nun? Nung kumain ka ng tamang-tama lang na mga pagkain mo, tapos pagpapawis mo rin, advantage yon. Pero hindi sapat yon para hindi ka uminom ng maintenance mo. Advantage yun yung mga ganon. Yung 80% kung kaya natin, yun yung diet ng Japanese. They are the longest race in the world. Ekaria, ayan. Yan yung mga mahaba sa something in America also. Yun yung mga buhay nila talagang mahaba kasi vegetarian sila. Tapos yung oil nila is yung mga talagang mga olive oil, ganun. Yung saturated fat at unsaturated fat kasi lagi nating tatandaan yun, may mga klaseng mantika na kailangan ng katawan natin. Ano? Kasi ang dami ring kailangan ng katawan natin. Meron tayong LDL, HDL, merong bad cholesterol, good cholesterol, meron pang yung isa, meron pa nakalimutan ko na lang yung isa na pan natin. Kaya ganun yung buhay. Kaya sa mga doktor dapat tayo maniwala mga yan. Kaya ano yung advice nila, yun yung coach natin eh. Ang coach natin ay yung doktor natin. Kung may coach tayo sa basketball, may coach tayo sa business, yon. Pero kung yung coach natin sa kalusugan natin, yung si doc, at yung player tayo po, di ba? Kung paano tayo maglaro, maski napakagaling po yung coach, kung sa kalusugan po natin talagang abusado tayo, ganun din sa basketball. Ganun din po sa buhay. Kaya hindi na tayo makaiwas sa mga ganon, nagkakaedad na. Buhay, ganun lang po. Pagpa-check up. Sabi nila pupunta sila dito, kuya. Pupunta sila dito on the way, sabi niya. Papunta sila rito? Oo. Baka pwede mong i-follow up kung may load ka. Oo, sabag. Na? Papadin din tayo, palutin yung panganan. Ilocano at ganyan? Na? Ilocano at ganyan? Kapay mo mga Ilocano nila kay Ilocano yung suna. Mga Ilocano. Ilocano, Bisaya? Taga Sambales. May Ilocano po kami. Kung nakikinig po kayo. Kaya ganun po, babalik po tayo sa ating kalusugan, kagaya nga ng pinag-usapan natin kanina na totoo po yun, yung nag-harden na po yung kwan natin, nag-harden po itong mga arteries natin, yung cardiovascular, in short, sa cardiovascular pa lang yun po hindi pa tayo nag-usap po dito sa ating utak, kasi iba na naman, mas maliliit na naman po yung mga kwan dyan, mga veins natin sa mga capillaries, maraming ugat po dyan. Iba rin dito sa neck natin, yung mga carotid, dito rin sa sikmura natin, nagkakaiba-iba po yon. Kaya sa totoo lang sa buhay, dapat mag-ingat po tayo. Inulit ko pindot pa ako doktor kasi nung nagkasakit po ako, at saka nung bata po kasi ako, ang paborito ko po yung science, kaya nare-retain pa rin sa isip ko din mga binabasa ko po. Kaso lang walang pera. Walang pera, kaya tumapos man malayo sa
iniisip ba sa mga nagpasalamat na lang tayo kasi kahit paano po nakakabasa-basa naman tayo dati. Yan. Dati po kasi akong nagka-fatty liver dahil nagka-obese po ako. Tapos sumabay po yung kidney stone. Tapos dun din po ako nagbasa, nagkakasabay-sabay lang. So of course sa side naman ng kwan, spiritual, siyempre lahat pinasukan ko yung mga kwan ho ba. Diyan na sila. Yung pinasukan ko siyempre yung sa ating religion po. Kid Blaster Master Officials. Ay, hi po. Sir, magkano na bigyan sa Shabam dyan? Di ko lang po. Apo. Dito na po yung mga kasama po namin. Apa, salam po. Nag-start. Appreciate sugar lamati. Allah akil batin ko akil. I understand sir, but as of now, kung na to, lagi to kasing kung na. Hindi lang po sa Pilipinas. Nagkukuan na po, no? Ayun, yung mapagkwentuhan po natin yung ating kalusugan po, no? Pupunta po kami dito. So, yung mga crispy po, ingat-ingat po kasi talagang biktima na po ako ng aking pang-abuso sa sarili ba. At dahil sa mga ganyan, nakita ko yan. Kung ano-ano din po yung mga, kasi may anxiety ka kapag di po tayo nag-iingat, kapag tinamaan na po tayo, magkaka-anxiety po tayo. Mga ine-expect ka kasi na nararamdaman. Kaya ganun pa man po ay salamat siguro dahil naglalakad po tayo. Tignan natin 2 to 3 minutes siguro pwede na nating isara po ang ating live po. Pero anyway, maganda rin po naman na tignan nyo po yung dinadaanan po natin. Yung sa kalusugan po yung pinag-usapan po natin, maganda po talaga. Isa po yung masasabi ko, stretching po yung stretching, mag-search po kayo, marami pong mga stretching na kailangan natin, lalong-lalo na sa sinasabi ko na sa hardening of the arteries po natin. Kasi lamang po yung taong nagkupan po, nag-exercise. Saka sa edad natin, madalas na tayong madalas po tayong mahilo, malula. Kaya dapat pag-aralan din po natin yung mga tamang exercise ba. Kasi lagi nilang binabanggit yan, vertigo nung araw, hanggang nasubukan ko nagka-vertigo. Ina-analyze ko kung saan ko nakuha. Minsan yung sobrang puyat ko, ayun, sunod-sunod na puyat, na vertigo ako, tapos mali pa yung position ko sa pag-cellphone nun. Napakahirap, napaka-challenging. Pero may tamang exercise. Hindi ko po ina-advertise si Dr. Rong, panoorin nyo po sa kanya rin. Kasi pero in-advertise ko na nasabi ko na maganda rin po yung mga vlog nila, lalo na yung sa mga Americans. Dati nung nagka-fatty liver ako, ganun yung ginawa ko. Hands on yun sa nung nagka-fatty liver ako, nakikinig po ako ng Christian song. Pangalawa, nanonood po ako ng mga nutritionist. Yan. Pangatlo, yung check up sa doktor ba, saka yung mga gamot. Kasi pag fatty liver, wala namang talaga yan silimarin lang naman yung mga iniinom doon ka essentials. Dito kasi may dandelion dito, yun yung mga gamot.
Fatty livers, steatohepatitis, non-alcoholic po yun. Yung dumaan sa akin, hindi po yung alcoholic po. Kasi tinetes yung mga SGPT, yung mga bilirubin. Yan po. So ang haba na ng kwentuhan po natin, ano? Papunta po kami sa aming sasakyan. Ang concern ko po kasi, kung naniniwala po kayo, siyempre kalusugan, health is wealth. Tayo po, OFW po tayo. Kung magkakasakit tayo, na mayroon tayong pinag-aaral, bigla tayong mapahinto, baka may chance na mahinto rin yung mga anak natin. Kaya mag-ingat po tayo. Kahit nag-ingat, tinatamaan, manalangin po tayo ng puspusan. Ano po? Sana po ay mayroon po akong naibahagi sa inyong lahat po. God bless po sa inyong lahat. At ito na po ay ano po kami, nandito na po kami sa aming sasakyan. God bless everyone. Ano, gamitin natin yung sasakyan? Papunta doon? Ano? Oo. Sige. Oo. Sige. Ito po yung para makita nyo rin, mahalo na rin po sa aking live na din. Yan. Since kalusugan po yung pinag-usapan natin. At syempre yung dehydration, huwag po natin pabayaan yung katawan po natin. Inom po tayo ng tubig. Baka importante po yung tubig. Yung kape, kumahilig ako sa kape, pero champion po yung Barako 2 beses. Talagang ganda. Ang sharp minded po yung isip natin kapag ganun. Tapos saluyot. Masarap talaga yung saluyot pag nakakakita ako ng saluyot dito. Siguro, dahil siguro sa madulas siya, mayroon siyang content na ma-imagine mo na. Pag pumasok siguro sa ating katawan, kaya ganon. Lalo na sa mga maliliit na kaya God bless po. Dito na po kami. Mahaba-haba yung